Napakahagupit ng Typhoon Shanshan sa southern region ng Japan. Hindi bababa sa 4 katao ang nasawi dahil sa pananalasa ng bagyo. Mga detalye ng balita, ibabahagi maya-maya. Magandang gabi, ako po si Rikki Mathay. Ako si Rikki Alagao Flores at ito ang Mata ng Agila International para naman sa mga headlines ngayong Biyernes ng gabi. Vietnamese Defense Minister General Phan Van Giang bumisita sa Pilipinas. Senado pinaiimbestigahan ang supplier ng National ID. U.S National Security Advisor Jake Sullivan nakipagkita kay Chinese President Xi Jinping. Vice President Kamala Harris lalong lumamang kay Donald Trump dahil sa suporta ng kababaihan at ng Latino community. At NASA planong i-undock ang Boeing Starliner sa ISS pagkatapos ng September 6. Naging mainit ang pagtanggap ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kay Vietnamese Defense Minister General Phan Van Giang sa isang courtesy call sa Malacanang. Ito ang unang beses na bumisita si General Phan sa bansa. Sinabi ni PBBM na ang pagbisita ng Vietnamese official sa Pilipinas ay pahayag ng patuloy na paglalim at paglawak ng bilateral relations ng dalawang bansa. Sa bahagi naman ni General Phan, ipinaabot nito ang pasasalamat kay Pangulong Marcos at sa gobyerno ng Pilipinas sa maalab na pagtanggap nito sa kanya at sa Vietnamese delegation. Idiniin din ng general ang mabuting Navy-to-Navy exchanges ng Manila at Hanoi. Nitong buwan ay nagsagawa ang Coast Guards ng Pilipinas at Vietnam ng isang joint maritime exercise sa Manila Bay bilang bahagi ng 5-day port visit ng barko ng Hanoi. Kabilang sa mga isinagawa ay ang search and rescue, fire and explosion prevention training at passing exercises ayon sa Philippine Coast Guard. Sinimulan na ang isang joint military exercise sa pagitan ng Pilipinas at Indonesia sa punong himpilan ng 6th Infantry Division sa Maguindanao del Norte. Nagsimula ang Phil-Indo Strike for 2024 ng isang simpleng seremonya na pinangunahan ni Colonel Edgar Catu ng 6th Infantry Division para salubungin ang magkasamang puwersa. Sinabi ni Catu na ang bilateral na pagsasanay ay patunay sa matibay na pagkakaibigan at kooperasyon sa pagitan ng dalawang bansa. Pinangunahan naman ni Colonel Yoki Malinton Kurniafari, komandante ng 11th Infantry Brigade Badik Sakti, ang delegasyon ng Indonesia. Sinabi ni Kurniafari na nakatuon ang Indonesia sa pagpapalakas ng ugnayang militar sa Pilipinas sa iba't ibang paraan. Ang pagsasanay ay nakatutok sa battleship management, paggamit ng sariling kagamitan at iba pang mga kakayahan. Haharap sa kasong money laundering si dismissed Bamban Mayor Alice Go at 34 na individual na sangkot sa operasyon ng illegal pogo sa Tarlac at Porac, Pampanga. Ito ay matapos maghain ng National Bureau of Investigation Anti-Money Laundering Council at Presidential Anti-Organized Crime Commission. Ayon kay AMLC Deputy Director for Investigation Attorney Adrian Arpon, 87 counts ng money laundering ang ipinaghaharap laban sa mga respondent. Batay sa investigasyon ng AMLC, PAOK at NBI, si Alice Go ang pangunahing utak sa money laundering at siya ring source ng pera. Kampante naman si Justice Undersecretary Hermogenes Andres Jr. na matibay ang ebidensya na nakalap nila sa money laundering case. Pero tiniyak ni Andres na bibigyan nila ng pagkakataon ng mga respondents na sagutin ang reklamo. Sa pinakahuling impormasyon naman ng Department of Justice ay nasa Jakarta, Indonesia pa rin si Alice Go kung saan may mga sightings. Nadiskubre ng mga pulis ang mga complex passageways, explosives at iba pang mga arma sa loob ng compound ng KOJC sa Davao City habang patuloy ang paghahanap kay Apollo Kibuloy.
Ipinakita ni Department of the Interior and Local Government Secretary Benjamin Apolos Jr. ang mga video na nakuha sa mga unang araw ng paghahanap. Makikita po dito ang mga komplikadong disenyo sa mga gusali sa loob ng 30 hektaryang estate, kabilang ang mga lihim na pintuan at lagusan. Inilabas rin ni Apolos sa mga larawan ng Molotov bombs at mga bolo na natagpuan ng mga pulis sa roof deck ng isang gusali. Dagdag pa niya, ang mga taga-suporta ni Kibuloy ay naglagay pa ng barbed wires at live electrical wires sa loob ng compound. Gayunpaman, tumanggi si Apolos na ipakita ang lahat ng videos ng investigasyon upang hindi umano maapektuhan ang patuloy na operasyon para matagpuan si Kibuloy. Kumalas na ang Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP sa kasunduan nito sa supplier ng National ID. Sinabi ni Finance Secretary Ralph Recto na ang desisyon na ito ng BSP ay dahil sa hindi pag-comply ng supplier sa nakasaad na kontrata. Suportado naman ng Philippine Statistics Authority o PSA ang naging pasya ng BSP. Nilinaw naman ng PSA na tuloy pa rin ang pag-issue sa mga ID. Payo ng ahensya na bukod sa physical ID ay pwede ring ma-download ito sa ibang formats. Samantala, pinaiimbestigahan na sa Senado ang pag-terminate ng BSP sa naturang kontrata. Ayon kay Senador Aquilino Coco Pimentel, ang pagpapatigil sa kontrata ay nangangahulugan na maaantala na naman ang pagpapalabas ng National ID. Umalma naman si dating Senador Ping Lacson na siyang nagtulak ng National ID Law. Sinabi ni Lacson na hindi sapat na tinapos ang kontrata at dapat ay may maparusahan. Noong 2020, naghain na rin ng resolusyon si Lacson para paimbestigahan ang mahabang pagkaantala sa pagpapalabas ng National ID kahit pa naglaan na ng pondo para dito na umaabot sa 6 na bilyong piso. Samantala, aasahan ng mga motorista ang dagdag sa presyo ng produktong petrolyo sa susunod na linggo. Batay sa pagtaya ng Department of Energy Oil Industry Management Bureau, sa 4 na araw ng kalakalan, nasa 20 hanggang 45 sentimos ang posibleng taas sa presyo ng kada litro ng gasolina. Posible naman na hindi gumalaw o madagdagan ng 20 sentimos ang presyo ng kada litro ng diesel. At nasa 45 hanggang 55 sentimos ang hike sa presyo ng kerosene. Susunod, National Security Advisor ng Estados Unidos nakipagkita kay President Xi Jinping ng China. Mga opisyal ng Central Bank ng Libya tumakas dahil sa banta ng mga milisya sa buhay nila. At Israel at Hamas nagkasundo sa humanitarian pause para sa bakuna laban sa polio. Yan at iba pang mga balita sa pagbabalik ng Mata ng Agila International. What's up, everybody? This is Chris Newsom from the Morocco Bolts and Gilas Filipinas. We have a slam dunk of a menu that we're cooking up for you guys. First quarter is the Egyptian baked chicken. Second quarter, tabat ng talangka. Third quarter, salmon rillettes. And we have the buzzer-beating tuna belly. That is this Saturday at 11 a.m. on Net 25. I can't wait to try these amazing dishes. See you there. Let's net together. Sa Net 25. Sa Net 25. Dama namin ang iyong mga sakripisyo. Kita namin ang pagharap mo sa bawat pagsubok. Kaya sa kabila ng mga hamon ng buhay, nandito kami para umalalay. Kasi katulad mo, gusto rin namin ang magandang bukas para sa kanya. Hatid namin ang dekalidad na edukasyon at makabagong pasilidad sa abot kayang halaga. Kaya huwag ka nang mangamba, sasamahan ka namin tuparin ang mga pangarap niya. Maaasahan mong sulit dito ang mga pinagsikapan mo.
sa aming mga makabagong pasilidad at sistema ng edukasyon. Mailalabas natin ang aking talino at mga kakayahan niya. Kahit sa munting halaga, makakasiguro ka na makakasabay siya sa mabilis na pag-ikot ng mundo. Sa New Era, karamay mo kami sa bawat hamon. Kaagapay mo kami sa bawat hakbang. Kasama mo kami sa bawat ngiti at tagumpay. Muling pinagtibay ng Estados Unidos ang suporta nito sa Pilipinas, lalo na sa mga operasyon nito sa West Philippine Sea. Sa isang press briefing sa U.S., tinanong si Pentagon Press Secretary Air Force Major General Pat Ryder hinggil sa naunang pahayag ni U.S. Indo-Pacific Command Commander Admiral Samuel Paparo na posibleng mag-escort ang puwersa ng U.S. sa mga supply missions ng Philippines sa West Philippine Sea. Sagot ni Ryder na nangunguna pa rin ang Pilipinas sa mga operasyon nito. Saad pa ni Ryder, patuloy ang pagbibigay ng Estados Unidos ng significant advisory support sa bansa, gayon din ang paglalaan nito ng tulong sa modernisasyon ng militar ng Pilipinas. Pero hindi naman sinagot ng U.S. official kung magpapadala ng escort ang U.S. sakaling hilingin ito ng Pilipinas. Giit ni Ryder, bagaman handa ang Estados Unidos na tumulong sa Pilipinas, kailangan pa rin anya ito ng formal o formal consultation sa pagitan ng dalawang bansa. Umabot na ngayon sa 4 na katao ang nasawi habang nasa 79 naman ang sugatan sa pagtama ng bagyong Shanshan sa Japan. Batay po sa ulat, taglay nito ang hangin na may lakas na 180 kilometro kada oras at kasalukuyan itong kumikilos patungong silangan ng Matsuyama. Ayon sa mga otoridad, lubog pa rin sa matinding pagbaha ang ilang lugar sa Japan na dulot na malalakas na pag-ulan. Apektado rin dito ang mga nakanselang biyahe sa mga paliparan kasama na ang pabrika na pansamantalang tumigil sa operasyon. Aabot naman sa 200,000 kabahayan ang walang kuryente habang nasa higit sa 3 milyon naman ng residente ang lumikas mula sa Kyushu, Tokyo at Yokohama. Samantala, inaasahan pa rin ang patuloy na pag-ulan sa ilang bahagi ng Japan hanggang sa susunod na linggo. Nagluluksa ang New Zealand ngayon dahil sa pagpanaw ni King Tuheitia sa edad na 69 na taon. Kia ora, good morning, everybody. Look, I just want to acknowledge at the start of this press conference the passing of King Tuheitia. Obviously, our country will be in mourning. He was a fantastic king. He was king for 18 years. He did a lot to strengthen the kingitanga, and we're going to miss him sadly. Inilabas nila ang balita kasunod ng ika-18 anibersaryo ng kanyang pagkakakorona bilang pinuno ng Maori Kingdom. Nakababa ngayon sa half-mast ang mga bandila ng New Zealand at nagdagsaan na ang mga nakikiramay sa bayan ng Ngaruahia kung saan nakatira ang dating pinuno. Kilala si Tuheitia bilang tagapagtaguyod ng kultura ng mga taong Maori sa New Zealand. Ilang buwan lang bago nito ay nanawagan siya para sa pagkakaisa ng New Zealand sa mga bagong panukala ng gobyerno. Sa kanyang huling public appearance ay hinimok niya ang mga New Zealanders na respetuhin ang kultura ng Maori people at binalaan naman niya ang gobyerno laban sa pagbabago ng Treaty of Waitangi na itinuturing na founding document ng naturang bansa. Ayon kay New Zealand Prime Minister Christopher Luxon, ay nag-iwan si Kiingi ng isang magandang pamana para sa Maori people. Tinawag naman siyang Great Leader of the Pacific ni Tongan Prime Minister Siao C. Sovaleni. Sa isang pahayag ay sinabi naman ni King Charles na lubhani ang kinalungkot ang balita ng pagpanaw ng isa niyang matalik na kaibigan.
He's always been so welcoming to me, so friendly to me whenever I used to catch up with him at Turanga Waiwai. Wicked sense of humour, but a very good man who was really interested in making sure people treated each other with respect, and I think that's his legacy as we go forward from here. Sinabi naman ng United Nations Secretary General Antonio Guterres, ang kalayaan ng East Timor ay isang handog sa mundo. Ito ay dahil sa pinatunayan nitong maaaring maresolba ang mga alitan sa pamamagitan ng negosasyon. Binanggit ito ni Guterres sa ika-25 anibersaryo ng pagboto ng East Timor para humiwalay sa Indonesia. Ang milestone na ito ay ipagdiriwang ngayong Biyernes ng 1 minutong katahimikan para sa mga namatay sa kampanya para sa kalayaan. Kasama rin dito ang mga talumpatin na Prime Minister Zanana Gusmao at President Jose Ramos Horta at isang marcha sa kabisera ng Dili. Opisyal na nakamit ng East Timor o Timor-Leste ang kalayaan noong taong 2002 matapos ang isang makasaysayang balota na pinangisiwaan ng UN noong 1999. Bago nila nakamit ito, nagkaroon ng isang malaking marahas sa protesta ang mga pro-Indonesia na mga mamamayan na nagdulot sa pagkamatay ng 1,000 mga tao sa bansa. Nakipagkita si U.S National Security Advisor Jake Sullivan kay Chinese President Xi Jinping sa huling araw ng pagbisita nito sa Beijing upang pahupain ang tensyon sa gitna ng dalawang bansa. 面对变幻交织的国际形势，各国需要团结协作，而不是分裂对抗。人民希望开放进步，而不是封闭倒退。尽管中美两国各自情况和中美关系都发生了很大的变化，但是中方致力于中美关系稳定、健康、可持续发展的目标没有变。 Sa Great Hall of the People ay pinahayag ni Xi na nakatuon ang Beijing sa pagpapatatag ng kanilang relasyon sa Estados Unidos. Sagot naman ni Sullivan, inaasahan din ni US President Joe Biden ang pag-uusap ng dalawang pinuno ng Estado sa lalong madaling panahon. Sa halos 14 na oras nilang pag-uusap ay napag-usapan nila ang iilang paksa na nagdudulot ng tensyon sa pagitan ng dalawang bansa, kasama na rin ang pananaw ng dalawa ukol sa soberanya ng Taiwan, polisiya pagdating sa West Philippine Sea, panig sa giyera ng Russia at Ukraine, at chemical control ukol sa fentanyl. Sa kabila ng kanilang diskusyon ay walang nagawang bagong kasunduan o kompromiso ang dalawa at sinabi nilang kailangan ng puspusang dialogo sa give and take ng dalawang bansa pagdating sa ekonomiya at pangangalakal. I also raised our concerns about steps that the PRC has taken with respect to the intersection of economics and national security and the impact that that has had on Western businesses and on supply chains. And so we had a vigorous give and take on the issue. Obviously, we didn't come to agreement on certain aspects of things, but I think the dialogue is very useful because it clarifies the concerns of each side and also gives us the opportunity to explain what it is that we are doing and what we are not doing. And I thought that was valuable. Sa aspeto naman ng militar ay naging mainit na diskusyon ang di umano'y ayon sa Beijing na pangingialam ng Estados Unidos sa hidwaan nila ng Taiwan. Sabi naman ng isang mataas na opisyal ng militar ng China, hindi pa rin malulutas ang problema ng teritoryo sa West Philippine Sea. 美方是搅动南海局势动荡的最大黑手，也是南海和平稳定的最大破坏者。正是美方的怂恿支持、站台背书，才使得菲方有恃无恐，一再挑衅。美方妄图以美菲共同防御条约吓唬中方，完全是徒劳的，只会激起中国人民的更大义愤和斗志。 Sa ibang balita, nangako si French President Emmanuel Macron na pupursigihin niyang patibayin ang ugnayan ng kanyang bansa at Britanya matapos makipagpulong kay UK Prime Minister Keir Starmer sa Paris.
Nangako ang dalawa na papalakasin at patitibayin ang kanilang ugnayan ukol sa usaping militar, seguridad, migration at energy sa mga susunod na buwan. Nakatuon din ang dalawang bansa na buwagin ang mga illegal na migrant smuggling routes sa kanilang palitan ng impormasyon. Dumating si Starmer sa Paris upang dumalo sa opening ceremony ng Paralympics matapos niyang manggaling sa Germany kung saan nakipagpulong siya kay Chancellor Olaf Scholz upang pag-usapan ang pagsasailalim sa isang defense pact. Ang pagbisita ni Starmer sa mga malalaking bansa sa Europa ay parte ng kanyang pangakong pagbabalik loob ng United Kingdom sa European Union matapos ang Brexit upang matulungan din ang ekonomiya ng kanyang bansa. Huling nag-uusap ang dalawa noong NATO Summit noong Hulyo at European Political Community Summit sa Blenheim Palace, England. Obviously, I had a bilateral with the President whilst I'm here to discuss a number of issues. Obviously, there are foreign policy issues which are pressing. So we discussed the situation in Ukraine, as you would expect, situation in the Middle East, bilateral issues in terms of trade and defence and security, but also the wider reset that I want in relation to our relations, not just with France, but with the EU in general. So they were the topics that we discussed as part of the reset rebuild. Nagkasundo ang German government coalition na maghigpit sa mga batas ukol sa armas at migration. Ito po ay matapos ang insidente ng pananaksak sa Solingen kung saan 3 ang namatay. Narito ang report ni Marjorie Quintos. Noong Huwebes, inilahad ni German Interior Minister Nancy Faeser at Justice Minister Marco Buschmann ang panukalang batas ukol sa migration at sa armas. Kasama rito ang pagbabawal ng pagdadala at paggamit ng patalim sa mga lugar pampubliko. Aber wir werden den Umgang mit Messern im öffentlichen Raum weiter einschränken, um eben den Schutz vor Messerangriffen zu erhöhen. Und das halte ich auch für sehr, sehr wichtig. Wir werden ein generelles Umgangsverbot für Springmesser einführen und darüber hinaus mit Regelungsbeispielen klarstellen, wann eine Person, also ein individuelles Waffenverbot, gelten sollen. Dagdag sa panukala ang pagpapalakas ng puwersa ng seguridad at paghihigpit ng benepisyo mula sa gobyerno para sa refugee seekers sa natatanging mga kaso. Wer in Deutschland keinen Anspruch auf Schutz hat, muss unser Land schneller wieder verlassen. Wir werden dafür auch beim Aufenthaltsrecht und bei Rückführung weitere Maßnahmen treffen. Wir werden ein besonders schwerwiegendes Ausweisungsinteresse definieren bei Straftaten mit einem Messer begangen werden und zu einer Freiheitsstrafe von mindestens einem halben Jahr führen. Für Dublin-Fälle, die für Asylverfahren in anderen Mitgliedstaaten betreiben, müssen und dort bei den betreffenden Mitgliedstaaten ein Übernahmeersuchen bereits zugestimmt wurde, soll der Bezug von Leistungen ausgeschlossen werden. Ang panukalang batas ay dadaan sa pag-uusap kasama ang mga kinatawan ng mga estado ng bansa at mga miyembro ng pinakamalaking partido ng oposisyon at ng partido ng mga konserbatibo sa darating na linggo. Marjorie Quintos para sa Mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Sinabi ni Sadiq Al-Kabir, gobernador ng Central Bank ng Libya, na siya at iba pang mga senior bank staff ay napilitang lumikas ng bansa. Ito ay upang protektahan ang kanilang mga buhay mula sa posibleng pag-atake ng mga armadong milisya. Sinabi ni Al-Kabir na ang mga milisya ay madalas nagbabanta at nananakot ng mga tauhan sa Central Bank ng Libya. Kung minsan pa ay dinudukot rin ang mga kaanak nila upang pilitin silang pumasok sa trabaho. Binigyan din niya na iligal at labag sa mga kasunduan na pinangunahan ng UN ang mga pagtatangkang ito ni Interim Prime Minister Abdul Hamid Al-Dbeiba. Ang krisis sa kontrol ng Central Bank ng Libya ay nakadaragdag ng panibagong antas ng kaguluhan sa bansa na nahahati na sa faction ng East at West. الحكومة الليبية لسنة 2024 بشأن الاعتداءات المتكررة على مصرف ليبيا المركزي. تتابع الحكومة الليبية ببالغ الاهتمام تكرار الاعتداءات على قيادات وموظفي وإدارات مصرف ليبيا المركزي من قبل مجموعة خارجة عن القانون وبتحريض ومساعدة من المجلس الرئاسي منتحل الصفة تستهدف السيطرة غير القانونية على أهم مؤسسة مالية في البلاد وهي مصرف ليبيا المركزي.
Nanawagan rin ang UN support mission sa Libya na ihinto na ang mga eskalasyon at paggamit ng dahas at protektahan ng mga empleyado ng Central Bank. Ayon sa isang opisyal ng World Health Organization, nagkasundo ang Israeli military at ang militanteng grupong Hamas sa 3 araw na zoned pauses na labanan sa Gaza Strip. Ito ay upang magbigay daan na mabakunahan laban sa polio ang may 640,000 na kabataan sa teritoryo. Myla Simbulan po para sa balita. Ayon kay Rikki ng World Health Organization, ang kampanyang ito ng pagbabakuna ay magsisimula sa Linggo. Ayon kay Peppercorn, titigil ang labanan ng 3 araw kada lokasyon ng bakuna. Ito ay mula alas 6 ng umaga hanggang alas 3 ng hapon. Anya, ang kampanya ay magsisimula sa Central Gaza kung saan titigil ang labanan ng 3 araw. Tutuloy ito sa Southern Gaza kung saan titigil muli ang labanan ng 3 araw. Ang huling lokasyon ay sa Northern Gaza. Ayon kay Peppercorn, sakaling kakailanganin magdaragdag ng isa pang araw sa humanitarian pause na ito. Well, first of all, a 2-round polio vaccination campaign will actually start on the 1st of September in the Gaza Strip. During each round of the campaign, the Palestinian Ministry of Health, in collaboration with WHO, UNICEF, UNRWA, and partners, will provide 2 drops of the novel oral polio vaccine type 2. So-called NOPV2 to more than 640,000 children under 10 years of age. Nanawagan si Peppercorn na maipatupad ang humanitarian pause na ito alang-alang sa libo-libong mga bata at mga pamilya nito na makarating ng ligtas sa mga lugar ng pagbabakuna. What we welcome, we have a preliminary commitment for area-specific humanitarian pauses during the campaign, and we call on all parties to pause, of course, the fighting to allow children and families to safely access health facilities and community outreach workers to get the children who cannot access health facilities for polio vaccination. Ayon kay Bassem, naim ng Hamas, handa silang makipagkaisa sa international organizations upang maisagawa ang kampanyang ito at mapaglingkuran at maprotektohan ang 650,000 na mga batang Palestino sa Gaza Strip. Ayon naman sa Humanitarian Unit ng Israeli Military, isasagawa ang kampanya sa pakikipagtulungan sa Israeli Military bilang bahagi ng routine humanitarian pauses upang makarating ang populasyon sa medical centers kung saan gagawin ang mga pagbabakuna. May nasimbulan para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Ayon sa isang poll, lumalawak ang lamang ni Democrat Kamala Harris sa kalaban nitong si Republican Donald Trump. Noong Huwebes, nasa 45% to 41% na ang standing ni Harris at Trump. Sinasabi ng poll na ang paglawak na ito ay dahil sa bagong kasabikan ng mga botante na nagpapainit lalo ng eleksyon sa Nobyembre. Si Jessica Bautista para sa report. Ang dating 1% na lamang ni Democratic presidential candidate Kamala Harris sa Republican counterpart nitong si Donald Trump ay 4% na ngayon batay sa July Reuters Ipsos poll. Ayon sa poll, ang 4 na puntos na lamang na ito ni Harris na may 2% point margin of error ay dahil sa pagtaas ng suporta ng mga botanteng kababaihan at Hispanic. Batay sa poll, nasa 49% o lamang ng 13 percentage points si Harris kay Trump kapwa sa mga babae at Hispanic voters. At sa 4 na Reuters Ipsos polls, noong Hulyo, may 9-point lead si Harris mula sa mga kababaihan at 6-point lead naman mula sa Hispanics. Samantala, sa kamangis na puntos, nangunguna naman si Trump pagdating sa mga puting botante at lalaking voters. Ngunit bumaba naman ang lamang ni Trump ng 7 puntos pagdating sa mga botanteng walang college degree. Ito ay mula sa 14 points noong Hulyo. Pinapakita ng survey kung paanong nabago ang takbo ng laban para sa pagkapangulo nitong summer mula sa pag-atras ni President Joe Biden hanggang sa pag-angat ni Harris sa kandidasya. Mula noon, nagsimulang umani ng puntos si Harris sa national polls at sa kritikal na swing states. Subalit batay rin sa poll, sa 7 estado kung saan mahigpit ang laban noong 2020, nasa 45% si Trump kumpara sa 43% ni Harris sa mga rehistradong botante.
Ang 7 estadong ito ay Wisconsin, Pennsylvania, Georgia, Arizona, North Carolina, Michigan at Nevada. Simula ng formal na tanggapin ni Harris ang nominasyon noong 1 linggo, lumarga na ito na ikutin ang battleground states kasama na ang Georgia kung saan bumaba ang suporta ng mga botante kay Biden bago nito tapusin ang pagtakbo. Jessica Bautista para sa Mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Susunod, isa patay at maraming sugatan sa isang banggaan na nangyari sa pagitan ng 2 bus sa Turkey. TikTok kakasuhan matapos masawi ang isang batang babae dahil sa blackout challenge. At miyembro ng sikat na K-pop band na NCT tinanggal matapos maakusahan ng sexual abuse. Mga detalye ng mga balita sa pagbabalik ng Mata ng Agila International. Gusto nyo bang matuto ng mga nutritional food at easy recipe? Abangan ninyo kami tuwing alas 8 hanggang alas 9 ng umaga, Saturday and Sunday. Dito lang yan sa Ito ang Tahanan. Expose! Pagdagsa ng hindi maubos-ubos sa langaw sa kanilang lugar. Inireklamo. Antibay nga nung langaw eh. Kahit number 3 yung electric pa mo nakatapat sa'yo, talagang di sa maalis sa pagkakakapit. At ikalimang anibersaryo ng King's Empire Corporation, babaha ng sorpresa at responde. Exclusive! Mga pamilya at magkakaibigan mula sa iba't ibang lugar sa Pilipinas nagsama-sama sa Net25 Family Fun Run. Dahil na-encourage yung mga bata sa mga sports para ma-lessen po yung screen time ng mga bata. Yun po kasi ang problema ngayon. Sabado, alas 6 hanggang alas 7 ng gabi, ito ang Responde, Mata ng Mamamayan. Let's get together, Sunday 25. Sunday 25. Nagbabalik ang Mata ng Agila International sa pagpapatuloy ng ating mga balita ngayong gabi. Patay ang nasa 3 migrante habang 17 naman ang sugatan. Ito po ay matapos mabundol ng isang sasakyan sa highway ng Oaxaca, Mexico. Kinumpirma ng mga otoridad na ang 2 sa nasawi ay mula sa Nicaragua, habang ang isa naman ay mula sa Ecuador. Isinugod naman agad sa pinakamalapit na ospital ang mga pasaherong sugatan na ngayon ay nagpapagaling na. Bukod po dito ay inaresto rin ang isang lalaki na siyang itinuturong driver ng sasakyan na nasa pangangalaga na ngayon ng mga pulis. Iniimbestigahan na ngayon ang dahilan sa likod ng insidente kung saan maaaring maharap ang driver sa kasong pagpatay. Samantala, binatikos ng mga aktivista ng immigrant rights ang naging kapabayaan ng mga pulis sa nasabing highway para sa mga migranteng tumatawid. Patay ang isa habang sugatan naman ang 38 katao sa banggaan ng 2 metrobus sa Turkiye. Ayon sa ulat ng Istanbul Governor's Office, rush hour nang naganap ang insidente sa Kukuk-Çeşmekçe District. Sinabi ng tanggapan na hindi napansin ng driver ng isang metrobus ang road construction warning habang binaybay ang daan. Dito na siya pumasok ng maling lane. Pinilit na iwasan ng driver ng isang construction vehicle dahilan ng pagsalpok nito sa isang pang metrobus. Dinala sa mga malalapit na pagamutan ang mga nakaligtas sa trahedya. Nagdulot naman ang pagkaantala sa biyahe at traffic sa daan ang insidente.
21 U.S states ang nag-ulat ng salmonella cases dahil sa mga maliliit na pagong. Wala mang balita na may namatay na sa sakit na ito, ay nagbabala po ang Centers for Disease Control and Prevention na madaling kapitan ng sakit na ito ang mga bata. Narito ang detalye mula kay Rosel Feria. Ayon sa Centers for Disease Control and Prevention o CDC, nakatanggap ito ng 51 report ng salmonella mula sa 21 estado sa bansa. Ayon sa CDC, may kaugnayan ito sa kontak sa maliliit na pagong, yung may kalahan o shell na hindi lalampas sa 4 na pulgada o 4 inches. 23 taon na sa 48 may salmonella infection ang naospital. Walang naiulat na namatay. Nagbabala ang ahensya na naaapektuhan ng outbreak na ito ang maliliit na bata. 17 sa mga naiulat na may impeksyon ay 5 taong gulang pababa. 10 sa kanila ay wala pang 1 taong gulang. Samantalang may federal law na ipinagbabawal ang pagbebenta at pamamahagi ng mga pagong na may kalahan o shell na kulang sa 4 na pulgada bilang alagang hayop dahil sa sakit na maaaring idulot nito. Ayon sa CDC, maraming online retailers, pet stores at roadside markets ang patuloy pa ring nagbebenta ng maliliit na pagong. Inaabisuhan ang publiko na bumili lamang ng mga pagong na may higit sa 4 na pulgadang kalahan o shell at bilhin ang mga ito sa lehitimong pet stores or rescues. At kung may alagang pagong, tiyaking maging ligtas sa pamamagitan ng paghuhugas ng kamay matapos hawakan, pakainin o alagaan ang pagong. Ayon din sa ahensya, huwag pakakawala ng pagong ng basta-basta kung ayaw ng alagaan ito. Kontakin ang local pet stores o reptile rescue. Ang mga alagang pagong ay hindi rekomendado para sa mga batang edad 5 pababa, sa matatandang edad 65 pataas at mga taong may mahinang immune system. Ang mga grupong ito ay mas madalas na nagkakasakit mula sa duming bitbit ng mga pagong. Ayon sa otoridad, pumili ng alagang hayop na angkop sa inyong mga pamilya. Para sa karagdagang impormasyon ukol sa salmonella infection, kumonsulta sa doktor o bisitahin ang cdc.org. Rosel Feria, Washington DC para sa Net25 News. Sa Hungary, isang maliit na komunidad ang nangunguna ngayon sa sustainable living. Halos lahat ng istruktura doon ay na-transform na upang maging sustainable. Narito ang mga detalye mula kay Raisa Mangilit. Ito ang komunidad ng Papatezer. Dati-rati isang malamyang lugar sa kanlurang Hungary. Ngayon ay nangunguna sa sustainable trend at ginawa ng sustainable structures ang buong komunidad pati na ang mga gusali nitong pang-munisipyo. At ayon sa mayor nitong si Bella Wolfinger, halos 2 taon na silang hindi gumagamit ng gas. Gamit ng mga gusali ay sapat na insulasyon at bigay ng solar panels ang sapat na enerhiya kapwa sa tag-init at sa taglamig. At nang tumaas ang presyo ng gas, hindi naapektuhan ang bayan ng Papatezer. Most már több mint 2 éve teljesen leváltunk a gázról. Amikor most elkezdődött a gáz körüli hirtelen áremelkedés, az minket gyakorlatilag ez nem érintett itt az elmúlt 1,5 évben. Dahil dito, maraming bagong residente, turista at investors ang naaakit sa lugar. Kaakit-akit nga naman ang renewable energy, green buildings, pati na ang electric machinery nito. At nang makita ito ng mga residente at mga negosyante, hindi na nila matanggihan ang oportunidad. Amikor az önkormányzat legelőször elkezdte ezt a napelemet, hogy átáll napelem áramfelhasználására az önkormányzat, akkor én a Bélával, a polgármester úrral sokat beszélgettem erről, és mondtam, hogy ha ez beválik itt az önkormányzatnál, akkor én ezt meg fogom lépni. Nekem az egész munkafolyamatomat, a lakást, itt hátul mindent, amit gépeket használunk, mi ez a 10 kW-os rendszer ezt fedezi. Noong 2023, umani ang Papatezer ng European Climate Star Award para sa paghabi ng tradisyon at sustainability nito. Balak na yun ni Wolfinger na isulong pa ang turismo sa paggamit ng 25 hindi ginagamit na water mills bilang atraksyon at akomodasyon na rin. 10 taon ng Mayor si Wolfinger matapos umani ng boto ng lahat ng botante ng bayan.
Umani rin ito ng 1.5 billion forints or $4.24 million na grants na karamihan ay mula sa European Union funds. Ang papatezer ay may 152 residente. Ngayon, dahil sa matagumpay na pagkamit sa sustainability goals nito, ang komunidad ay isa ng inspirasyon sa mga kalapit-bayan nito. Nagy elánnal látom bele itt magának a malomépületnek a felújításába is, és ez olyan, hogy az ember egyszer rákap az ízére ennek, akkor ebből nincs menekvés. Tehát ez így indult ez a malmos történet. És gyakorlatilag tudomásom szerint elsőként álltam neki ilyen malomrom felújításnak, majd utána egy nagyon kicsi eltéréssel itt egy másik helyi malmos is nekiállt, úgyhogy elindítottunk egy folyamatot, aminek reméljük, hogy folytatása lesz. Raisa Pangilit para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Tila may liwanag ng natatanaw ang mga hog racers sa Pilipinas. Ito po ay dahil sa wakas, nagsimula na ang unang pagbabakuna kontra African Swine Fever o ASF sa mga alagang baboy sa Lobo, Batangas. Ayon sa Department of Agriculture o DA, 10,000 doses po ng ASF vaccines ang dumating sa bansa galing ng Vietnam at halos 50 mga baboy sa 2 hog backyard farm sa Batangas ang kanilang nabakunahan na ngayong araw. Subalit, nilinaw naman ni DA Asec Dante Palabrica na hindi na pwedeng araw-arawin kaagad ang pagbabakuna dahil sa kailangan nilang sundin ang protokol para maging maayos ang monitoring at resulta ng ASF vaccination. Kabilang po sa protocols na ito ay ang kukunang muli ng blood samples sa mga nabakunahang baboy matapos ang 14 na araw nang sa gayon ay matiyak na epektibo nga talaga ang bakuna. At pag nabakunahan na po ang mga baboy, ay magpo-produce ang mga ito ng antibodies at magkakaroon na ang mga ito ng panlaban sa ASF. Subalit, ang mga babakunahan lamang nila ay ang mga baboy na malulusog, negatibo sa ASF, and at least 4 weeks or older at same age group sa iisang farm. Ito ay upang tuluyang mapababa ang infection pressure sa mga baboy na hindi matamaan ng sakit at hindi kumalat ang ASF virus sa ibang bayan. Meron kasi tayong sinusunod na protocol dyan. Ang mangyayari ngayon, pupuntahan na ngayon ng munisipyo yung mga area na pwede magpakuna at itadala at checken kung wala itong sakit na makita kung meron siyang pinroduce na antibody. Ibig sabihin ay gumana yung bakuna. Sinabi rin ng DA na may 150,000 ASF vaccines ang darating pa sa Pilipinas. Anila, naisakatuparan na ang pangako ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. noong ikatlong State of the Nation address sa SONA na kaagad na simula ng pagbabakuna. Matatanda ang pinagdapa ng ASF ang backyard hog industry ng Pilipinas. Sa tali po ng Bureau of Animal Industry o BAI noong August 8, ang sakit na ito ay kumalat sa 11 rehiyon, 22 probinsya at 64 na mga munisipyo ang apektado ng ASF. Sinasabing ang re-emergence ng ASF sa ilang lugar sa Pilipinas ay nagresulta sa mga pagkalugi ng hog farmers na tinatayang nasa 50 million pesos ngayong taon. Ano nga po ba itong sakit na African Swine Fever or ASF at gaano ba kahalaga na mapigilan ang pagkalat nito sa Pilipinas? Ayon po sa World Health Organization for Animal Health, ang ASF ay isang nakakahawang hemorrhagic disease sa mga baboy. Ang mortality rate nito ay 100% at sinasabing isa itong krisis ng pork industry business. Walang banta ang ASF sa kalusugan naman ng mga tao dahil hindi naman na ipapasa ng mga baboy ang ASF virus sa mga tao. Gayunpaman ay kumakalat ang sakit na ito, hindi lamang sa Pilipinas, kundi maging sa mga karating bansa natin.
Sa situation map update na inilabas ng Food and Agriculture Organization ng United Nations para sa nakalipas na 10 linggo, makikita na nagkaroon ng ASF outbreak sa Bhutan, Nepal, Korea, Myanmar, Thailand, Cambodia, Vietnam, Malaysia, Indonesia at maging sa Papua New Guinea. Ang mga baboy sa mga nasabing lugar ay nakitaan ng mga sintomas ng ASF at ilan po sa mga sintomas na ito ay mataas na lagnat, namumula o nagkakapasa ang balat ng baboy, diarrhea, lumalaking spleen, pagsusuka, ubo. Ang mga baboy na ito ay nahihirapang huminga, nagdurugo ang kanilang mga ilong, nanginginig, namamatay ang baboy sa loob ng 2 hanggang 10 araw at susundan po ito ng pagkamatay ng lahat ng mga alagang baboy sa backyard farm. Ibig sabihin lamang ito ay kumalat na ang sakit na ASF sa buong lugar. Ang ASF disease ay kumakalat sa pamamagitan ng contact ng isang malinis na alagang baboy na may sakit o sa may sakit na baboy o kahit infected meat, maruming kitchen food waste na pinapakain sa hayop. Maaari ring magkasakit ng ASF ang mga alagang baboy kung makakasalamuha po nito ng isang tao na may contaminated pala na kasuotan. Pwede rin kumalat ang ASF kung ang ibinaong infected animals ay mahalukay ng dahil sa matinding ulan o mga pagbaha. Kaya nga upang maiwasan ang pagkalat ng ASF sa Pilipinas ay kaagad na hinigpitan ng DA at BAI ang mga checkpoints sa iba't ibang lugar kagaya po ng Metro Manila. Dito ay may mga nahuli sila mga drivers na may mga peking papeles. Naku, at ang masakla pa po, ang mga karne ng baboy na kanilang binabiyahe ay nagpositibo sa ASF. Kaya panawagan ng DA sa publiko, siguraduhing malinis ang mga karne ng baboy na binibili sa palengke. Huwag bumili ng mga karneng may amoy na o mabaho. Iwasang bumili ng nangingitim na karne ng baboy dahil ibig sabihin nito ay marumi dahil namuuna ang dugo nito o posibleng double dead. Dapat pink o pinkish ang kulay ng karneng bibilhin, anila. Para masigurong safe, dapat may stamp o tatak na nasuri at pumasa ito sa meat inspectors. Kaya friendly reminder po, bukod sa meat inspection certification stamp, dapat may certificate of meat inspection din ang nagtitinda ng karne ng mga baboy. Dahil hindi pwedeng lumabas ang isang karne nang walang stamp. Ito po kasi ang katunayan na malinis at disease-free meat ang karneng ibinebenta sa merkado. Nagpatupad din ng ibang panukala ang gobyerno ng Pilipinas upang tuluyang masupil ang ASF outbreak sa bansa. Ilan sa mga ito ay ang pagpapalawig ng reduced tariff rates ng imported pork, national zoning plan, vaccination na sinimulan na ngayong araw. Biosecurity measures sa pamamagitan ng pagtuturo sa mga hog raisers kung paano maiiwasang magkasakit ng ASF ang kailang mga halagang hayop. Halimbawa nito ay tamang disinfections, pakikipag-ugnayan sa mga local government units o LGUs para sa checkpoints at vaccination drives, quarantine para huwag nang kumalat ang ASF disease sa ibang lugar. Meat inspections para tiyaking ligtas at malinis ang kinakaing karne ng publiko. Disease monitoring ng DA at BAI at pagkal sa mga hayop na may sakit kung positibo na po ang mga ito sa ASF. Nanawagan naman ang mga otoridad sa publiko na kaagad magsumbong sa City Veterinary, Meat Inspectors, BAI at maging sa DA kung sakaling makabili ng karneng may ASF inspection o infection o makasumpong ng mga alagang baboy na may sakit. Ang mga nasabing panukala ng gobyerno ng Pilipinas ang siyang mga katunayan na nagsisikap itong gumawa ng mga paraan upang matulungan ang bawat pamilyang Pilipino at masigurong protektado ang kalusugan ng bawat isa laban sa banta ng ASF disease. Muling binuksan ngayon ang kaso ng isang ina laban sa TikTok. Ito ay matapos mamatay ang kanyang 10 taong gulang na anak na babae dahil sa blackout challenge.
Sa ginawang apela ng mga hurado sa U.S. ay nabuksan ng kaso sa pagkasawi ng bata mula sa TikTok challenge kung saan ay kinakailangang sakali ng sarili hanggang sa mawala ng malay. Natagpuan naman ang biktimang bata na si Nyla Anderson ng kanyang ina na hindi na gumagalaw sa loob ng cabinet sa kanilang bahay. Ayon kay Judge Patty Schwartz ng 3rd U.S. Circuit Court sa Philadelphia, ay makabubuti na ang content na lumalabas rito ay angkop sa edad ng users. Kasunod ito ng mga batas na nagpoprotekta sa mga online publishers na hindi managot sa mga content na mula sa ibang tao. Samantala, sinabi naman ng korte na mahaharap pa rin ang TikTok sa kaso dahil sa paggamit nito ng maling algorithm sa mga batang users. Nagkaroon ng Information Technology o IT outage sa Eindhoven Airport ayon po yan sa Dutch Defense Ministry. Batay sa datos ng paliparan, higit 20 flights ang kanselado dahil sa technological malfunction. Batay sa lokal na ulat, nagsimula ang IT outage sa mismong tanggapan ng Dutch Defense Ministry. Humihiram lamang ng pasilidad ang Eindhoven Airport sa Defense Ministry, kaya parehong apektado ang operasyon ng mga ito. Nahuli naman ng Defense Ministry ang suspect sa naging IT outage at kasalukuyan na nilang inaayos ang airline system ng nasabing paliparan. Plano ng NASA na i-undock ang Boeing Starliner capsule na nakaestasyon sa International Space Station o ISS pagkatapos ng September 6. Una nang inihayag ng NASA na susubukan itong ligtas na pauwiin ang 2 astronauts na na-stranded sa ISS sa susunod na taon. Matatanda ang nagkaroon ng problema sa propulsion system ng Starliners dahilan upang hindi makabalik ang 2 astronauts. Ayon naman sa isang blog ng Space Agency, aabuti ng 6 na oras ang undocking sequence nito mula sa ISS hanggang sa pag-land nito sa White Sands Space Harbor sa New Mexico. Aalalay naman ang ground team para remotely na gumabay sa pagmaneobra ng spacecraft. Inirereklamo po ngayon ng Swedish pop group na ABBA si Donald Trump. Ito'y matapos niyang gamitin ang kanta nilang The Winner Takes It All sa kanyang kampanya. Lumalabas na hindi lamang ang The Winner Takes It All ang kanyang ginamit, pati na rin ang mga kantang Money, Money, Money at Dancing Queen sa Minnesota. Giit ng grupo, hindi sila pumayag na gamitin ang kanilang kanta sa kampanya ni Trump at wala itong permiso. Matatandaan naman itong nakaraang buwan ay ginamit rin niya nang walang pahintulot ang kantang My Heart Will Go On ni Celine Dion. Kasunod ito ng mga reklamo rin ng iba pang artists sa parehong issue sa paggamit ng kanilang mga kanta sa kampanya ni Trump na wala palang permiso. Samantala, kabilang sa mga bigating artists na naghain rin ng reklamo kay Trump ay si Isaac Hayes, Sinead O'Connor, Adele at Rolling Stones. Tinanggal na mula sa South Korean K-pop band na NCT ang miyembro nito na si Taeil. Ito ay matapos maakusahan siya ng sexual abuse. Ayon sa inilabas na pahayag ng SM Entertainment, kumpirmado na wala na sa grupo si Taeil dahil sa kaso na maaari nitong kaharapin. Dagdag pa rito ay nangako rin ng kumpanya na handa silang makipagtulungan sa gagawing investigasyon ng mga otoridad. Nanatili namang walang komento at pahayag ngayon si Taeil mula sa issue at sa pagkakaalis niya sa grupo. Kasunod nito ang pagkabigla ng kanyang mga fans na wala na ito sa NCT 127 sa kinasangkutan nitong sexual abuse case. Samantala, taong 2016 na magsimula ang grupong NCT na binubuo ng higit sa 200 miyembro na may 3 sub-units gaya ng NCT 127, NCT Dream at NCT Wish. Pumirma po ngayon sa isang podcast deal ng Amazon ang NFL stars na sina Travis at Jason Kelce na nagkakahalaga ng $100 milyong. Masayang ibinalita ng dalawa ang 3-year deal na magbibigay ng karapatan sa kanilang maging bahagi ng sikat na New Heights podcast.
Layunin ng deal, napasikatin ang podcast na may kinalaman sa sports, lalo na at nakatatanggap ng Podcast of the Year, ang New Heights sa 2024 iHeart Podcast Awards. Naglunsad naman ang magkapatid ng podcast noong taong 2022 kung saan ay nakapanayam nila ang ilang mga celebrity guests para pag-usapan ang mga personal na buhay. Nakilala naman ang 3-time Super Bowl champion na si Travis. Ito ay matapos na makumpirma ang relasyon nila ng pop megastar na si Taylor Swift. Samantala, ang kanyang kapatid na si Jason ay retirado na mula sa 13 seasons ng Philadelphia Eagles na naging bahagi rin ng ESPN. Isusubasta sa Hong Kong ang iconic high school basketball jersey ni LeBron James sa darating na September 28. Inaasahan na may bebenta ang jersey ni James ng ilang milyon na kanya namang isinuot sa front cover shoot ng Chosen One. Kinuna ng litrato ng photographer na si Michael Lebrecht kung saan makikita ang numerong 23 sa kanyang likuran. Ayon sa marketing director ng Julian Auction na si Cody Frederick, ang jersey ay isa sa mga simbolo ng natatanging alaala sa karera ni James sa mundo ng basketball. Makikita rin sa auction ang Legends in Motion kasama ng ilang larawan ni LeBron James at mga unique items naman ng martial arts icon na si Bruce Lee. Samantala, nakapag-uwi na ng 4 na panalo si James sa National Basketball Association Championships mula sa 3 magkakaibang kuponan at kinilalang NBA MVP ng 4 na beses. At agaw pansin ngayon sa mga netizens ang modernong disenyo ng bagong metro station line sa Sydney na binuksan nitong August. Tinatayang umabot sa $15 milyong ang halaga ng Sydney Metro Line na umani ng daan-daang larawan at video sa TikTok at Instagram. Dagdag pa rito ang isang video na nakapagtala naman ng higit sa 600,000 views mula sa mga kabataan na sumasayaw sa bagong train station. Ikinatuwa naman nila ang modernong disenyo nito mula sa maaliwalas at malawak nitong istasyon. Kapansin-pansin din dito ang magandang pagbabago ng istasyon sa Carico mula sa nakamamangha nitong escalator. Nako. Ngayon, Sydney naman ang kumakaway sa atin. Yes. Nabisitahin dahil meron silang bagong station line. Oh, di ba? Parami na ang nasa ating listahan. Parang napuno na nga, kulang na yung back-to-back na yung listahan ko. Kailangan ko yata isang buong pad para maglista ng mga planong pupuntahan, yung mga destination natin. At syempre, di ba Nina, alam natin na magiging welcome tayo dyan dahil sa amang panig na mundo ay may correspondence po ang mata ng Agila. Kaya magkita-kita po tayo dyan, down under. Oo. Okay. Ayan na, naghihintay ako ng sila. Nakapagbaon ka ba, Nina? Hindi ako nakapagbaon. Ano ba yan? Kung kailan Biyernes, ito pa naman ang araw na asang-asa ang ating mga manonood na meron tayong bit-bit na baon na light jokes, di ba, para sa kanilang kaaliwan as the weekend approaches, di ba? O, dahil naka-green ako, wala po akong baon. Wala ka rin na anong klaseng joke mo? Wala akong green joke. Maputi na rin, Ibig po sabihin ng joke na may kinalaman sa kulay na green. Meron ka bang, kasi ngayon ay Friday, di ba? At ako'y naka-black, meron ka bang joke na may kinalaman naman sa aking kasuotan? Wala rin. Ako, di balik po, may utang kami ni Nina sa inyo na joke. Magbabayad tayo next week. Kasi due to popular demand, insistent popular demand talaga. Gustong-gusto ko yun. Kalain mo ba? Meron pala tayong mga nag-aabang na meron pala mga ganon. Light moments. Kung bakit hindi tayo nakapaglista ngayong gabi, Pero for the meantime po, dahil akalain mo, Nina, Biyernes na pala. Kaya naman, ang wish po namin ay magkaroon po kayo ng a very happy and memorable weekend. At tandaan, babalik po kami sa Monday dahil mula Lunes hanggang Biyernes. Narito kami para maghatid ng balita saan mang dako na mundo. Muli, ako po si Rikki. Happy weekend, everybody. At ako naman si Nina Rikki Alagao Flores. Wala man po akong joke ay bumabati pa rin ang happy weekend sa inyo pong lahat. Ito pa rin ang mata ng Agila International. Para sa balitang nangyari sa iba't ibang panig ng mundo, punta naman tayo kay Alma Angeles para sa Net 25 World News. Take it away, Alma.
Thank you, Nina and Rikki. Good evening, everyone. I'm Alma Angeles, and you're watching Net25 World News. On tonight's top stories. In Beijing, U.S. National Security Advisor Jake Sullivan voiced serious concerns over China's actions against the Philippines' lawful maritime practices in the South China Sea. We did indicate and reiterate our longstanding commitment to our ally and our longstanding commitment to the rule of law, freedom of navigation, and the free exercise of maritime rights in the South China Sea. Typhoon Shanshan, one of the most powerful storms to ever strike Japan, brought strong winds that forced multiple planes to abort landings at Fukuoka Airport. The news starts now. U.S. National Security Advisor Jake Sullivan, speaking in Beijing, expressed deep concerns over China's actions against the Philippines' lawful maritime practices in the South China Sea. During his three-day visit to Beijing, which culminated in a meeting with Chinese President Xi Jinping, Sullivan focused on easing tensions between the U.S. and China, particularly as both nations approach the November U.S. election. The talks covered a broad range of issues, with economic security being a significant point of vigorous give and take in the South China Sea, where Chinese vessels have repeatedly clashed with Philippine ships. Sullivan reaffirmed the U.S.'s unwavering support for its ally. And I reaffirm the United States' commitment to our Indo-Pacific allies, including our concerns about destabilizing actions against lawful Philippine maritime operations in the South China Sea. So first, we believe that the order of the day should be de-escalation, and we support direct discussions between the Philippines and the PRC to that end. We also have made very clear that our mutual defense treaty applies to public vessels, including Coast Guard vessels that are operating in the South China Sea and in other waters. It also applies to aircraft, for that matter. So the PRC well understands the long-standing commitment the United States has under its mutual defense treaty to the Philippines, and the Philippines well understands that we have an ironclad commitment to support them in their lawful exercise of their rights, their maritime rights. He also noted that nobody is looking for a crisis, neither the Philippines nor the U.S. At the same time, nobody is looking for a crisis, not the Philippines, not the United States, and we hope not the PRC. But I did raise our concerns about some of the destabilizing actions that have taken place, including the ramming of Coast Guard vessels and unsafe intercepts near Scarborough Shoal. It's something we'll continue to discuss with our Chinese counterparts. It's something we will continue to consult closely with our Filipino counterparts on. And in fact, before I came here, I had the opportunity to call my Filipino counterpart, the National Security Advisor, Secretary Anyo, and I will stay in close touch with him, as will other members of the U.S. government. So we will do our best to try to contribute to managing this issue in a responsible way so that de-escalation is the order of the day. Sullivan made it clear that no specific agreements were reached on the South China Sea during his visit. We didn't reach any specific agreements on the South China Sea. For one thing, it's not for the United States to reach agreements with China over the heads of parties like the Philippines. For another, there's no substitute for that direct diplomacy between the two of them. But we did indicate and reiterate our longstanding commitment to our ally and our longstanding commitment to the rule of law, freedom of navigation, and the free exercise of maritime rights in the South China Sea, and we'll continue to do that. Vietnam and the Philippines agreed today to advance defense and military relations, including deeper collaboration on maritime security, in a significant step by two countries long at odds with Beijing over its actions in the South China Sea. Vietnamese Defense Minister Pan Van Giang was in Manila for talks with his Philippine counterpart, Gilberto Teodoro, his first such visit, and paid a courtesy call earlier in the day on Philippine President Ferdinand Marcos Jr.
The ministers expressed their unwavering commitment to deepen defense and military cooperation through continued interaction and engagements at all levels, according to the Philippine Defense Department in a statement. Giang said Vietnam, the defense cooperation between the two countries, which agreed to maintain peace and stability in the South China Sea and resolve disputes peacefully and in line with international law. Now, their meeting comes at a time of simmering tensions in the South China Sea and international concern about the possibility of an escalation with China and U.S. defense ally, the Philippines, sparring almost every week in a row that has raged for more than a year. And tonight, a significant development in Gaza, where Israel has agreed to temporarily halt its military operations to allow polio vaccinations for Palestinian children. And this decision follows the tragic case of a baby, Abdul Rahman El-Jian, who recently became Gaza's first polio victim in 25 years, resulting in permanent paralysis in one of his legs. For nearly 11 months, the children of Gaza have endured unimaginable hardships, destruction of homes, widespread hunger, and the ever-present threat of violence. Now, with the risk of a major polio outbreak, the UN has successfully negotiated 3 separate 3-day pauses in the conflict. أنا ما مقدرت إنه أروح أمشي في الشارع أنقصف يصير لبنتي إشي يصير استهداف أنا بحتاج لهدنة وقف إطلاق النار حتى أعطي بنتي هذه الإبرة. فجأة لقيت الولد بيستفرغ وبطل يتحرك وصار سخن وبطل يمشي ويزحف. رجعت في مستشفى الشهداء الأقصى حكوا لي إنه ابنك ممكن يكون معاه مرض شلل الأطفال وضلنا على مضادات حيوية لمدة 15 يوم واخذوا منه عينة على الأردن. أخذوا منه عينة وتلقيت اتصال من وزارة الصحة بتحكي لي إنه عبد الرحمن هو الطفل الوحيد والحالة الوحيدة المكتشفة حتى الآن إنه معاه شلل يعني كانت صدمة إليه. Starting Sunday, 640,000 Palestinian children under the age of 10 will receive polio vaccinations in an effort to prevent further spread of the disease. Without humanitarian pauses, as we call it as the UN, a campaign delivery, which is already implemented in incredible, constrained, complex environments, will not be possible. So I want to continue a little bit in response to this commitment of this area-specific humanitarian pauses. So it has been agreed that the campaign will be delivered in a phased approach over 3 days. So we start the 1st of September and we start in central Gaza for 3 days, followed by South Gaza and then followed by the north of Gaza. And despite this temporary pause, Israeli officials clarified that it doesn't indicate an end to military actions in Gaza, nor does it signal progress towards a ceasefire with Hamas as negotiations remain at an impasse. At the same time, the situation in the occupied West Bank is growing more tense. Israeli forces have launched an extensive military operation, including a raid on the Farai refugee camp near Nablus. Once a peaceful area, it now lies in ruins. Many Palestinians worry that these actions are part of a broader effort to displace them, similar to the devastation seen in Gaza. Israel, however, asserts that its operations are focused on targeting militants reporting the deaths of 14 fighters in recent days, bringing the Palestinian death toll in the occupied West Bank to over 620 since October. Families of Israeli hostages being held in Gaza protested near the border, demanding a deal to secure their release. Carrying photographs and shirts marked with red paint, the group gathered at Kibbutz Nirim in southern Israel, roughly 2 kilometers from the border. They began by shouting messages of love and support through a stack of speakers pointed towards the Gaza frontier. We are coming to get them back to Israel, where they belong, where they need supposed to be. We were trying to get into Gaza to get our hostages back, our family members. Our military stopped us. They're trying to defend and protect us.
but the hostages aren't protected there. We have to sign a deal now and get all the hostages back. Love you. Stay strong. Survive. Hirsch, it's data. And what you need to know, and all 107 of you need to know, is not only are the families here today and 9 million people of this country, but people all over the world are fighting for you. All over the United States, Europe, South America, Asia. People are marching for you, have your pictures up, have place settings at their dinner tables, and we will not stop until all of you are home soon. Hamas-led gunmen killed some 1,200 Israelis and foreigners and abducted around 250 hostages on October 7, according to Israeli tallies. And since then, Israel's military has leveled Gaza, driving nearly all of its inhabitants from their homes and killing at least 40,000, but that is according to Palestinian health authorities. Israel said it has killed some 17,000 militants. In her first sit-down interview since becoming the U.S. Democratic presidential candidate, Kamala Harris vowed to get tougher with illegal immigrants along the southern U.S. border. During the CNN interview, Harris also said she would not withhold weapons to Israel. The interview came between campaign events in Georgia. The goal was to show that Harris is in command of the issues. Some critics have suggested she may be less polished in unscripted settings after she led the Democrats' turnaround with a series of forceful campaign speeches. Harris was joined in the CNN interview by her running mate, Tim Walz. As well as her comments on immigration in the Middle East, Harris portrayed herself as a champion of the middle class, promising to make life more affordable for working Americans. She also said she'd consider appointing a Republican to her cabinet, saying she wants a diversity of opinions. Harris says she's proud to be part of Joe Biden's administration, defending the president's economic record. She says America recovered from the pandemic faster than any other nation. Later at a campaign rally, pro-Palestinian protesters interrupted her speech. Harris responded, "Let me just say something. We are fighting for a democracy. Everyone has a right and should have their voices heard. I am speaking now, but on the subject, I will say this. The president and I are working around the clock. We've got to get a hostage deal done and get a ceasefire done now." Earlier in the day, while on a bus tour of Georgia, she stopped at a market. While there, she promised help for people who want to start a small business. So what I'm going to be rolling out next week is basically a tax credit for startups, for small businesses. We're starting out. Yes. Half of America's working population either owns, runs, or works in a small business. I mean, when we think about strengthening the economy as a whole, not to mention really investing in like the ambition and the dreams. I mean, that's all of that is what you guys are doing. And creating dreams in the process, Absolutely. Right? Meanwhile, Republican candidate Donald Trump campaigned in Michigan, where he told workers at a steel plant that he would eliminate taxes on tips and Social Security payments to seniors. Opinion polls show Trump has lost ground with women voters since Harris became the Democratic candidate in the November 5th election. New polls out on Thursday show Harris has widened her lead over Trump. But Harris tells her supporters not to take those poll numbers for granted. This is going to be a tight race until the very end, okay? So let's not pay too much attention to the polls because we are running as the underdog, okay? And we have some hard work ahead of us, but we like hard work. Hard work is good work. Hard work is good work. In less than 2 weeks, Harris and Trump will meet in person for the first time when they take part in the September 10th presidential debate. Thomas I. Likeness, Net 25 World News. Thomas I. Likeness joins us now.
Up until now, Kamala Harris has not done a one-on-one interview with a major network or print journalist since Joe Biden bowed out of the presidential race. Now, critics say that's because she's less sharp in unscripted, spontaneous situations. And they also say she relies on prepared remarks and a teleprompter. How did she do tonight, Thomas? Good questions, Alma. I think Kamala Harris has achieved what she set out to do. That is to show Americans that she has a good understanding of the issues and she's able to think on her feet. Now, as you mentioned, she's been criticized for not conducting lengthy interviews. But consider this. She had to hit the ground running in a truncated campaign for an election that's only a couple of months away. Even Thursday's interview was sandwiched between a day-long bus tour of rural Georgia and a rally that evening in Atlanta. But she handled herself well. She wasn't flustered. She gave convincing answers to the questions. Harris was joined by her running mate, Tim Walz, and, again, it was a chance for both of them to introduce themselves to viewers who might not otherwise see them at a campaign event. She also presented a human side. I kind of got a kick out of it. She talked about the Sunday morning when Biden called to say that he was dropping out of the race, telling viewers that she'd been making pancakes for breakfast for her family that morning when the president called. Kind of a human side. One thing I did wonder about, though, how would she respond to being questioned? As you know, that Harris was a prosecutor. She's used to being the one asking the questions, and I wondered how comfortable she would be answering them. I know that as a journalist, I don't like being interviewed at all. Not at all. I'm much more comfortable asking the questions than answering them. Harris didn't appear to be out of her element when questioned, and there was no hesitation when answering. There were no major announcements during the interview, but more importantly, there were no gaffes. All in all, she and Walz performed well, and that's what they wanted to present to the public. The next test, though, well, that'll be the debate with Donald Trump, and that's coming up on September 10th. Alma? Now, Thomas, recent polls indicate that Kamala Harris has made significant gains pulling ahead of Donald Trump. Does this suggest she's on a clear path to victory? And will Trump need to rethink his strategy in response? Alma, the trends are looking good for Harris, but remember Thomas's first rule of politics: anything can happen, and probably will. Now, there's no doubt the Trump camp is worried at this point, but it's unlikely he'll be changing his playbook by very much. He does, though, appear to have moderated on a couple of issues, but it's still the same old campaign. He's still pushing the insults. Harris, for her part, she's picking up support from younger people, from women, from minorities. Lower-income people are also gravitating to her campaign. They like her economic message. But it is, one thing to say you support a candidate, quite another to get all of those people who say they support you into the voting booth to cast a ballot. And that's going to be the challenge for both campaigns. And remember, polls are just a snapshot of what's happening at the moment. Now, from past elections I've covered here in Canada, veteran campaigners have told me the one thing they worry about is the danger of peaking too soon. So for Harris, she has to keep this momentum going. One other danger Harris and Walz will have to avoid is the so-called bozo eruption. That's a bit of Canadian political slang. What it means, it's an unscripted remark that somebody makes that's ill-considered, is foolish, and it will have costly negative repercussions for the campaign. So that's one thing they want to avoid. Then, of course, there's the dreaded October surprise. It's looming in the background, but whether there will be an event that affects the outcome of the vote, we simply can't predict that. One thing Harris has to keep in mind, though, the Democrats must campaign like they're the underdogs. She can't afford to be complacent about the recent surge in support. She has to keep building on it. So for the Democrats and the Republicans, too, it's going to be 2 months of hard work up to Election Day. Alma? Thank you, Thomas, for sharing your valuable insights with us.
Heavy rain and strong winds from Typhoon Shanshan are causing widespread disruption across Japan. Torrential downpours have raised concerns of flooding and landslides, even hundreds of kilometers away from the storm center. Chaos is unfolding with transportation services halted and major factories shutting down production. The Disaster Management Agency reports at least 4 fatalities and 99 injuries linked to the storm. Kyushu, the southwestern region where the typhoon made landfall, faces the brunt of the damage. Residents are assessing the aftermath of a night marked by heavy rains and powerful winds. Stranded travelers expressed their frustration. And despair. We're so sad about it. We were informed yesterday that we had to refund our flight tickets and book another flight. So we were very worried and upset because we didn't know what to do. We stayed one more day in Japan. Then we saw it in the news that our flight from Taiwan couldn't land in Japan after flying around the area for about 40 minutes, and it flew back to Taiwan. So we've been busy trying to find our way home. Strong and powerful winds brought on by Typhoon Shanshan, possibly one of the strongest storms ever to hit Japan, also forced a series of planes to abort their landings at Fukuoka Airport. Take a look. Now, this video captured and shared on X showed multiple aborted landings by several aircraft as each approached the runway, bringing gusts of up to 50 kilometers or 50 meters per second or 180 kilometers per hour, strong enough to blow over moving trucks. The typhoon was near the coastal city of Kunisaki in Oita Prefecture at 8:45 a.m. on Friday and moving northeast, according to authorities. Elon Musk's X platform braced for a potential shutdown in Brazil, claiming the country's top court was pressuring it to comply with censorship demands. Take a look. Social media giant X looks set to face shutdown in Brazil. The company said Thursday it expected the country's Supreme Court to order the move. It comes amid a pitched legal battle over the firm's compliance with local laws. But boss Elon Musk says it's really punishment for resisting censorship on the platform. At issue is whether Brazil can order X to block accounts accused of spreading lies. Many of the accounts in question back far-right former President Jair Bolsonaro, with some denying he lost his 2022 re-election bid. Supreme Court Judge Alexandre de Moraes subsequently ordered X to appoint a legal representative in the country, which the company failed to do by the deadline set. That makes court action inevitable, says Luiz Augusto Durso from Brazil's Criminal Lawyers Association. When Musk closes his office saying he won't comply with court rulings, the judiciary reacts. This is normal. It would happen to any company. It's not against Elon Musk, it's against any company, especially the big techs, which sometimes feel very comfortable disrespecting court rulings. So what we should read from this is that it's not a personal thing. Earlier Thursday, Judge de Moraes blocked local bank accounts for Starlink, another of Musk's companies. Posting on X, the billionaire decried the move as illegal. He has previously called the judge an outright criminal of the worst kind. Now the escalating dispute threatens to cost X one of its biggest and most coveted markets. Earlier this month, the network said it would close operations and fire staff in Brazil due to what it called censorship orders. But it pledged to keep its service available for Brazilian users. The news continues here on Net 25 World News. We'll be right back. Dahil walang hinto ang balita. Financial straits. Mata ng Agila Weekend tuwing Sabado, alas 4 ng hapon. Ito ang Net 25. Matatag, matapag, matapak. Let's get together sa Net 25.
25. Senate 25. Welcome back. The Mexican government has paused its relationship with the U.S. and Canadian embassies in the country. It's another diplomatic incident involving a U.S. ambassador after Mexico recently paused ties with its U.S. embassy. And today, it's Honduras, a Central American nation of about 10 million people, and that's expressing its fury at Washington. The Honduran government has announced the termination of a more than century-old extradition treaty with the United States. Honduran President Xiomara Castro has instructed officials to proceed with the termination of the extradition treaty, which was originally signed in January 1912. This move comes in response to comments made by U.S. Ambassador Laura Dogu. The ambassador expressed surprise over a recent meeting between the Honduran defense minister and his Venezuelan counterpart, Nicolas Maduro, a nation that the U.S. has long opposed. Ambassador Dogu's remarks implied that Honduran officials were meeting with drug traffickers, referring to the U.S. indictment of Venezuela's defense minister on drug trafficking charges in 2020. The comment was seen as a grave insult by the Honduran government, which has historically cooperated with the U.S. in combating drug trafficking. Hemos seguido cooperando con los Estados Unidos en todos los temas de lucha contra el narcotráfico, pero sí consideramos que estas alusiones a que estos funcionarios del gobierno, que además trabajan en defensa y trabajan de la mano con muchas autoridades de Estados Unidos, pueda implicarse alguna idea de que están ligados al narcotráfico es inaceptable. The Honduran president responded forcefully, accusing the U.S. of interference and interventionism, stating that this behavior is intolerable. Decirles que se está fraguando un plan en contra de mi gobierno. Y eso es importante que el pueblo lo sepa. Y que no voy a permitir que se utilice el instrumento de extradición para intimidar o chantajear a las Fuerzas Armadas de Honduras. Nosotros estamos defendiendo nuestras Fuerzas Armadas, no a los golpes de Estado. This diplomatic fallout in Honduras echoes a similar situation in Mexico, where the U.S. ambassador's comments on judicial reform also led to a suspension of ties. Pero ¿cómo le vamos a permitir que él opine que está mal lo que estamos haciendo? ¿Cómo es la relación con él ahorita, en este momento, presidente? Es buena, pero está en pausa. Now, these incidents are part of a broader pattern where U.S. ambassadors have been accused of interfering in the internal affairs of their host nations, including Venezuela, Syria, Ecuador, Albania, and even India. As tensions escalate, there are growing calls for a re-examination of how U.S. diplomats engage with their host countries, with some nations beginning to push back against what they see as unwelcome interference in their domestic affairs. Finally, in our news, Star Wars fans, get ready for a galactic adventure. The first ever open world Star Wars video game, Star Wars Outlaws, is coming soon. Outlaws is the first ever open world Star Wars action adventure game, and you take the role of Kay Vess, who is a thief, a scoundrel, someone who is really new to the underworld and is really just trying to make her way to survive. And she finds herself on the wrong side of a bounty, which means she's sent across the galaxy to pull off a major heist, you know, a score that will sort of set her and the crew up for life. So looks like I'm all in. I love motion capture. I feel like it's a mix between like TV and film and theater. You are very physical, you're alive in your body. You have to have a bit more awareness of all of your body parts because you're not just here, you're everywhere. So you have to feel alive, you have to be very conscious of all of your movements, and they have to come from something. I feel like
even if you're not a diehard fan, you know what Star Wars is. You've been exposed to, either the comics or the toys or the movies, the shows. It comes in so many forms of media. For me, I grew up in Venezuela, so for me it was in Spanish, and it was Guerra de las Galaxias. The moment we signed the deal with Lucas, we start researching into everything that was done in terms of original saga, right? So we made our homework. We try to understand the story. We try to understand the approach. Get off my ship, Jalen. Give me a chance. You're gonna have to trust me. It'll be dangerous, risky. But if you pull this off, you'll never look over your shoulder again. And with that, we end tonight's broadcast. For everyone here on Net 25, have a great weekend. I'm Alma Angeles. Good night. This